Hello parents and learners, magandang buhay. I'm Paul Edward C. Guzman. Faculty member po ako ng Malolos Marine Fisheries School and Laboratory. Welcome po sa sharing ito ng mga video lectures and tutorials na inline sa paghahanda ng Department of Education sa new normal ng pag-deliver ng basic education sa gitna ng pandemyang kinakaharap natin sa ngayon. Ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo ang paggamit ng Facebook group, Messenger at group chat bilang online learning platform in the comfort of your own home. Magagawa pa din ituloy ng inyong anak ang kanilang pag-aaral. Kasama kayo, ang kanilang magulang o guardian, bilang kanilang teacher at home. Simulan natin sa kung ano ang Facebook group. Ang Facebook group ay isang feature na kasama mismo sa Facebook. Ito ay isang page kung saan ang mga user na kasama sa grupo ay pwedeng mag-post, manood, mag-download o makisali sa mga usapan sa discussion threads. Sa video lecture na ito, partikular natin ginamit ang social learning group feature ng Facebook, kung saan gagamitin natin ang malaking potensyal nito sa epektibong pag-aaral ng inyong anak kahit na nasa bahay. Pero, ang video lecture na ito ay hindi nakapokus sa kung paano gumawa ng isang social learning group sa Facebook, kundi tungkol ito sa kung paano gagamitin ng isang magulang o ng isang estudyante ang social learning group na ginamit namin na aming inihanda bilang halimbawa para matulungan at masubaybayan ang kanilang anak sa pag-aaral gamit ang social learning platform na ito. Malaking advantage sa inyo ang panonood ng video lecture na ito sapagkat maaari ninyong mai-apply ang inyong matututuhan dito sa paggamit ng iba pang Facebook group na focus sa learning at education provided by DepEd. Mayroon pa kaming ibang video lecture para naman sa kung paano gumawa ng isang Facebook group para sa online learning course or how to create a Facebook group for online learning course. Pakisuyong tingnan ang mga links sa description box na makikita nyo sa bandang hulihan ng video lecture na ito. Kasama din sa video lecture na ito kung paano naka-incorporate ang Messenger at group chat sa paggamit ng Facebook group. Ito ay tungo sa madaling paraan ng komunikasyon sa pagitan ng teacher at ng estudyante. Ngayon bilang simula, paano ba maging member ng isang Facebook group? Well, madali lang. Windows or Android device man ang gamit mo, halos pareho lang ang interface na makikita mo sa screen. This time, gamitin na natin ang halimbawang Facebook group na ginawa namin. In this case, yung Visual Graphics Design 8, Adobe Illustrator CC, it is itong 10-day online learning initiative of the Malolos Marine Fisheries School and Laboratory, intended for our grade 8 learners. So, ang first action will be coming from the admin or the teacher na nag-design ng Facebook group na ito. Halimbawa, I'm going to invite a learner. Yan. Once that is done, the learner will receive a notification. Ngayon, sa side naman tayo ng learner. Once na nakapag-log on na siya, makikita na yung kanyang invite sa notifications. Kailangan niyan lang i-click yung link, like that. At makikita niya na yung notification to join the group. I-click lang niya yung join group button. Ito. Hooray! Finally,
member na siya ng Facebook group na ito. Masisilimulan niya na yung pag-aaral, yung online learning platform na ito, which is in the Facebook group. Good news, dear parents and learners. Maaari mo na ding ma-access ang learning group na sinalihan mo sa homepage ng Facebook account mo. To do this, you have to add it as a shortcut. In your groups page, just click More and select Pin to Shortcuts. Pagbalik mo sa homepage, yan, makikita mo na yung shortcut ng learning group na sinalihan mo. Madali mo na siyang ma-access without searching for it. Yan. That's it for adding shortcuts to the homepage. Ngayon, paano mag-navigate sa Facebook group o sa social learning group na sinalihan mo? Madali lang. Tutulungan kita. Isa ka mang experienced Facebook group user or just a newbie, it's important to know how to navigate sa learning group mo. It will give you a lot of advantage for knowing how to do that. Once na-click mo na yung link ng Facebook group na sinalihan mo, in this example, yung Visual Graphics Design 8 Adobe Illustrator CC, mapupunta ka agad doon sa Units tab. Nakaset na sa Units tab ka mapupunta para makita mo agad ang mga units or learning modules na inihanda ng admin o ng course developer, which is the subject teacher. Ang Units tab ay naglalaman ng mga content ng subject na ituturo sa pamamagitan ng online platform na ito. We will discuss more on the units in a while. Dumako muna tayo sa ibang bahagi ng group na ito. Isunod natin yung About. Itong About tab ay naglalaman ng simple description o pagkakakilanlan tungkol sa Facebook group na sinalihan mo. Okay. Ayan, nakalagay dito yung this group is intended for MMFSL grade 8 parents and learners who wish to learn visual graphics design in C3 through Adobe Illustrator CC. Isa lamang itong example sa maaaring ilagay dito sa About page or About tab ng Facebook group na pwedeng gawin ng mga ibang teachers. Makikita mo din dito yung mga online classmates ng anak mo o yung mga classmates mo mismo. Sila ang mga members ng group na ito. Kapansin-pansin din sa About tab ang group rules from the admins. Kagaya sa loob ng isang classroom, kung may mga rules and regulations, mayroon din dito. For example, yung be kind and courteous, no hate speech or bullying, no promotions or spam, and of course, yung respect everyone's privacy. Ayan. Makatutulong ito para mas maging manageable ang yung online class. Manageable through the implementation of group rules. Ayan. Next part tayo. The next part that we're going to discuss is discussions. Ayan. Ang discussion naman ay naglalaman ng archives o listahan ng mga topics na nai-post na ng course developer o ng teacher. At madali mong makikita ang mga posts ayon sa paksa o topic nito. It ranges from announcements, maaring quizzes, maaring mga welcome notes or posts, or even videos na nai-post na ng teacher. You can also use the search this group box para mahanap naman ang content sa loob ng grupo using specific words. For example, quiz or announcements. Maaari ka ding mag-like or mag-leave ng comments sa page na ito. Ayan. Like for example, ayan. Interactive, diba?
Yan ay ang discussion tab. Isunod natin ang announcements tab. Nakalagay dito ang mga posts na minarkahang announcements ng course developer or teacher. Sinadyang ilagay ang mga posts na ito para mas mapansin sila sa bahaging ito. Kapag minaharka ang announcement ang isang post, usually napupunta siya sa pinakataas ng page. It means na nanghihingi siya ng atensyon at mahalaga ang impormasyon na nakalagay dito. So consider visiting the announcement tab from time to time para mas maging updated ka sa progress and development ng online course mo dito sa Facebook group. Ang next part ay ang members. As the name suggests, naglalaman ito ng listahan ng mga miyembro ng grupo na ito. Dito nakalista kung sino-sino yung mga nagtitake din ng online class na ito. Makikita mo rito yung maituturing mong online classmates mo o online classmates ng anak mo. Makikita mo rin dito kung sino ang course developer o yung teacher na gumawa ng online platform na ito. So that's it for the members tab. Let's move on. Let's jump on to the files tab, parents and learners. Ang files tab contains the different files associated with the learning course or the lessons or modules presented in this online learning platform. Iba't ibang klaseng files yan, iba't iba rin ang extension. At makikita mo naman dito sa may bandang dulo ng mga file names ng mga nakalistang files na naririto kung anong klaseng application ang maaaring magbukas sa kanila. For example, pwede mong i-preview or i-download ang PDF file. Siyempre, magdedepende sa bilis ng internet connection mo ang pag-preview at pag-download din ito. So ito ang laman ng Files tab. Narito na ngayon tayo sa huling bahagi, which is the Watch Party. Dito, maaaring manood ng video ang inihanda ng course developer or ng teacher ang inyong anak kasama ng kanyang mga online classmates. While watching, they can comment and share their thoughts and ideas in the chat box. Ang admin at teacher ay pwede ring makisali sa online discussion na ito, kaya mas magiging masaya ang klase. Yung learners can raise questions and the teacher or admin can immediately answer the inquiry. Dahil monitored ng teacher or admin ang watch party videos, makakasiguro ang magulang o ang guardian na informative at morally safe ang mga bidyong pinapanood ng kanilang anak. Kaya thumbs up. So that's it for the watch party. Balik ngayon tayo sa units. Mag-focus tayo ngayon sa units at kung paano ba ito gamitin. At syempre, yung laman nito. Kagaya ng nabanggit na kanina, ang units tab ay naglalaman ng subject materials na ituturo using this online platform sa Facebook group. Makikita dito na naka-organize per day. Sa example natin, ang subject na ituturo. For example, dito sa 10-day learning initiative ng Malolos Marine about visual graphics design, ang day 1 ay tungkol sa getting to know the work area. Nakalagay dito ang laman ng day 1, which consists of the lecture, the guidebook or in the PDF file, the learning materials
or the files na kakailanganin ng learner. May quiz din. At syempre, nakalagay din dito kung paano ipapass yung output gamit ang messenger or group chat. Since naka-organize per unit ang subject course na ito, sa ating halimbawa, day 1, day 2, day 3 hanggang day 10 pa nga, madaling makikita ng learner o ninyo bilang magulang kung nasaan na kayo. At matatrack ninyo yung progress nila o matatrack mismo nila ng learner yung kanilang progress. Madali ring makita kung ano na yung nakumpleto mo because of this part. Kung saan makikita dito, mag-show dito yung progress ng estudyante or ng learner dito sa subject or dun sa 10-day online learning initiative na ito. I-explore natin ang day 1 of this learning initiative. Sa ibang course outline, maaaring lesson 1 or module 1 ang nakalagay dito. Depende sa pagkakagawa ng teacher or ng lesson or course developer. Makikita sa day 1, getting to know the work area, ang objectives of the lesson. Pinapakita rin ito ang introduction to day 1, which involves or para ba siyang isang preface ng isang libro. Parang introduction sa isang topic. Kung mapapansin nyo sa post na ito ng teacher, sa ilalim mayroong nakalagay na done. Pwedeng i-click ito ng learner para malaman ng teacher na tapos na siya doon sa activity na ito, na nabasa niya na yung introduction para doon sa first lesson. Pwede ring mag-leave ng like ang learner. Kasama rin sa day 1 ng lesson na ito, yung guidebook na maaaring i-download ng learner o ng magulang mismo. I-try natin, i-download. Mapupunta sa may bandang ilalim ng screen yung download progress. At once na downloaded na ito, pwede mo na siyang buksan. It can open directly sa browser window kung PDF file siya, or pwede rin gumamit ng Adobe Reader para mabuksan yung PDF download na ito. Ito na yung susundang lecture activity or lesson ng learner. It is wise to prepare such PDF files or lecture kasi ito yung susundan ng learner throughout the activity or throughout the lesson. Halimbawa dito sa VG or Visual Graphics Design natin, gagawa siya ng isang kagaya nito, activity, using Adobe Illustrator in his or her laptop. Pagkatapos ng activity, ipapasa niya na ito using Messenger. Pag-uusapan natin ito later on. Ganda rin na minamanage natin, isinisave natin yung file natin. O lahat ng mga nada-download natin sa separate folder. Pwede mo siyang i-cut or i-copy at i-place sa isang folder kagaya nito, day 1, VGD NC3. Kasi marami ka pang files na ida-download. So, maaaring malito ka. So, kailangan meron kang file management. Now, let's look on the files needed by the learner to complete his D1. In this example, may dalawang file tayo na kailangang i-download ng learner at i-modify niya using the specified software na Adobe Illustrator.
Ito yung lesson 1 or yung L1 start 1 at yung L1 start 2.ai. So, to download the file, i-click lamang yung button na ito, yung download. And the download will start. Ganun din ang gagawin para sa ikalawang file. There may be times na kailangan mong mag-download ng iba pang files. So, it is wise to specify the folder where your download will be stored. Kagaya ng pinakita kong halimbawa kanina sa file management. Once this file is downloaded, pwede mo na itong i-open using Adobe Illustrator. Maaari nang simulan ng learner ang kanilang activity following the lecture or guidebook that we have seen earlier. Yan. Mapapansin din sa ilalim ng post para sa downloads ng mga files na ito, yung done button, pwede natin i-click yan. Okay. Click natin yung done para dun sa pangalawang file so that babalik tayo ng feedback dun sa file na ito. So the teacher or the course developer will know that this files has been downloaded. It is also a visual cue para dun sa learner na tapos na pala siya sa bahaging ito ng post ng teacher. Ito nga pala isa sa pinaka-exciting na bahagi ng course, online course na ito, yung pag-take ng mga quiz. Yung teacher na yung nakapag-develop ng mga quiz for every activity or for every lecture na ginawa niya. Isa itong halimbawa, yung quiz 1 para dun sa day 1, getting to know the work area. This time, yung example natin na ito, nakapag-take na siya ng quiz. Makikita rito na nakapasa pala siya. Congratulations ang nakalagay at 100% yung nagawa niya. Yung learner ay pwedeng i-retake din yung quiz if he wants to. Ayan, tingnan natin yung isang halimbawa kung paano mag-retake ng quiz. Parang ganito rin yung example na nangyayari kapag nagte-take siya ng quiz. Online quiz or electronic quiz. Yan. Usually, multiple choice ito. So, sagutan natin halimbawa. Depende dun sa teacher kung gaano kahaba yung magiging quiz. Sa example natin ito, maikli lang 1 to 5 items lang. There are times na meron din namang multiple answers like this na available para sa learner. Ayan. Once natapos na, pwede na i-submit ng learner yung kanyang sagot by clicking the submit button. Ayan. Na-retake niya yung quiz. Magre-reload yung page at automatic na babalik dun sa area ng quiz part na para dito sa online course ito sa Facebook group. Ayan. Tingnan natin yung result. Makikita natin na 100% pa rin yung sagot niya ng learner natin, halimbawa natin. Makikita rin ng learner yung answers. Kung mayroon man siyang mali, makikita niya yung tamang sagot. Ayan. Pwede niyang i-click yung done kapag tapos na siya. So yung quiz na ito, it's a form of assessment para dun sa mga learners natin na nasa bahay, and he or she will learn from the lecture notes or dun sa lecture na ginamit natin kanina, at makikita niya rin yung progress o yung results kaagad-agad. Ang quiz din na part na or bahagi ng online course na ito sa social learning group ng Facebook ay isang paraan para mag-gauge yung learning ng estudyante. Yan. Sa side ng admin or ng teacher or ng course developer, he or she can download the results
and keep track of the progress of the learners in this social learning group. Kapag dinownload niya ito, the results will be in the form of an Excel file. Finally, we've come to the last part of this video tutorial. So far, na-discuss na natin ang tungkol sa Facebook group at ang online learning capability nito sa social learning group type. Na-demonstrate na din natin kung paano maging member ng social learning group. At na-explore na din natin kanina at na-navigate natin ang iba't ibang bahagi ng Facebook group through the example we've used, yung sa Visual Graphics Design NC3 na 10-day learning initiative ng Malolos Marine. Okay. Naalala niyo pa ba yung discussion tab, yung announcements tab at watch party na ginamit natin kanina? And for the most part, na binalikan natin yung units tab sapagkat ito ang naglalaman ng mga materials of the online learning course na itinuro through this online platform. We've also demonstrated the parts of the example learning module presented in an organized unit of course outline from day 1 hanggang day 10. Yan. Dahil pinakita natin kung paano gagamitin in a way na effective for the purpose of educating a learner and or a parent as well. Yan, nakikita natin dito yung mga parts. One notable example ay ang pagda-download ng mga course materials and files na gagamitin ng learners. At syempre, yung halimbawang pag-take ng online quiz kung saan makukuha agad ng feedback ang learner at the same time keep track of his or her progress on the online course. And not only that, the teacher or course developer can gauge and track the learner's progress as well through the downloaded results of the quizzes and through the conversations left in the comment section of each post. Yan. So far, so good, right? If may mga questions or clarifications kayo about the topics we discussed here, just leave a comment in the comment section or just kindly review this video lecture at your leisure time. One thing to note, parents and learners, if your question is about the use of the course outline, karaniwan ang naglalagay ng frequently asked questions page ang teacher or course developer. Yan, nakapost dito sa FAQs or frequently asked questions page ang mga karaniwang tanong related to the online course at sinasagot ito kaagad ng teacher or ng course developer. For example, how do I add this group to my shortcuts? Which is na-discuss din naman natin kanina. Sinasagot siya on the best possible answer na ibibigay ng teacher. So much for the review. Now let's jump to the last part. Once na nakatapos na ang learner sa mga activities and outputs ng isang unit, paano niya ito ipapasa? So dumako tayo ngayon sa how to pass an activity or output using Facebook's Messenger or group chat feature. To simply answer this, a learner can pass his or her output by using one of Facebook's most useful feature, which is called Messenger. May mobile version din ito, so the learner can use the Windows or Android device version of the app. Pero ano ba muna ang Messenger? Isa itong free online messaging app na related sa Facebook. Marami itong services na pwedeng gamitin ng learner sa epektibong pag-aaral gamit ang learning group na kasali siya.
Pwedeng gawin ng learner na mag-video call or pwede rin siyang mag-voice call. Siyempre, ang pinaka-basic feature nito na mag-send ng text messages ay available din. Ang mga messages ay guaranteed na may privacy because of its end-to-end encryption. Kaya hindi ka dapat mag-alala na mababasa ng iba ang mga messages mo. So, paano ang proseso ng pagkapasa ng mga activities and outputs? Sundin lang ang easy steps na ito. First step, the learner must be aware of the instructions on how to pass a given activity. Usually, nakapost sa dulong bahagi ng unit ang instructions para dito. This time, let's look at our example that you can follow. Ayun, tingnan natin sa may bandang huli. The teacher posted a message saying, please send the finished output in our group chat, VGD NC3 Grade 8. The teacher even included the name of the group chat in his post. In this case, ang group chat na ito ay isang members-only group chat. Only the members of the group chat can view, send, or receive any message coming from the members of the group and from the teacher as well. We have another video on how to create a group chat for your online course, which is a video lecture intended for teachers and course developers. Second step, i-click mo ang new message button sa ibabaw ng chat tab. Then, piliin mo kung kanino mo ipapasa. Obviously, sa teacher. Next, type in a simple message. For example, good morning, sir. I hope you are fine. Yan. Attached in this message is my finished output for day 1. Thank you and have a good day. Then, the learner must click Add Files. This button will open the Add Files dialog box at pupunta ang learner kung saan niya isinave yung mga finished output niya. Halimbawa, yung ipapasa niya na muna yung L1 Day 1 finished output. I-select niya lang, then open. Let Messenger do its work na pag-attach ng file. Then, click this button, press enter to send. Ayan. Ina-attach na nung Messenger yung file na isa-send doon sa teacher. Just wait for it until it has been passed. Ayan. Tapos na. So, the file is successfully passed here. The same steps can be repeated when trying to upload or pass multiple files. Just like for day 1's activity, meron pa siyang finished output number 2. Inopen na natin. Then, press enter to send again. Wait for it until the file has been sent to the teacher. So, that's it. So, successfully nakapagpasa na ng pangalawang file yung learner. Yung first activity and the second finished activity. Madali lang, di ba? Makakaya mo nang mag-send ng mga outputs mo kahit ilan pa yan using Messenger. A friendly reminder to parents and learners, it is wise to send the finished output only to the teacher. Do not send the files on the actual group chat. Speaking of group chat, the learner can also send and receive messages on the members-only group chat. Let's explore it a bit. Pwedeng ma-access ang group chat specifically for this social learning group by either going to the Messenger button on top or just clicking on the new message of the chat box. Just like that. For example, type the name of the group, VGD, okay? And then it will give you a
suggestion, i-click mo na lang yun kapag lumitaw. Then you can type the message to the group. You can also send pictures, stickers, or files in this private group. Stay home, stay safe. Or you can launch the Messenger app and then try to find the group there, just like this. Or try to click the See All in Messenger and it will transfer you to a whole new page specifically intended for the Messenger app. Just look for the name of the social learning group you are acquainted with, then you can chat with members of this group. Stay home, stay safe. Using the group chat feature, the learners can enjoy learning while collaborating and sharing their thoughts and ideas sa mga kaklase nila about the online course being taught. The learners can also enjoy the various features included in a group chat like creating polls, taking pictures with their webcam, playing online games, or even sending voice clips to the group. Wow, di ba ang sayang gamitin ng group chat? Natututo ka na, nag-enjoy ka pa. Questions regarding group chats are also included in the frequently asked questions. Just visit it in the Facebook group, and there you will have a question and answer for how to pass the finished output. Where does the learner go from here? It is logical to say na kapag tapos ng unang unit sa online course, which is day 1, the learner can proceed to the next unit, which is day 2 in this example. Yan. Day 2, techniques for selecting artwork in our example. Madaling masusundan ng learners ang pagkakasunod-sunod ng course outline because the units have been organized in a manner that is sequential. Sa example natin dito, meron tayong day 1, day 2, day 3 hanggang day 10 pa nga. Some course outlines designed using Facebook group as the platform may differ in appearance, subject names, requirements, frequency of class, the teacher, and many others. Pero the way the course will be delivered ay hindi nalalayo sa na-discuss natin ngayon sa video lecture na ito. Isama pa ang messenger and group chat features na naging learning tools sa example natin. So that's it for our video lecture on how to use an online learning course in Facebook group with messenger and group chat as supplementary learning tools. We hope that you learned a lot after watching this video lecture. Whether you're a learner, a parent, a teacher, or a course developer, siguradong may matututuhan ka dito. Feel free to message us on the links provided in this video. Sana po'y magtulungan tayo sa paggawa ng mga hakbang kasabay ng Department of Education as we prepare to embrace the new normal in delivering quality education for the Filipino learners. Thank you, maraming salamat po, and see you again in our next video lectures. Stay home and stay safe.